Ayan mga kagulong, nakakabit na yung cam holder, yung cams, dalawa, nakakabit na rin yung head, yung tensioner. Ngayon, babalik na natin yung takip dito, yung valve cover, tsaka yung mga cover dito sa magneto. So tara, balik na natin at subukan na natin yung ating bagong refresh na engine. Balik na natin. Babalik na natin siya, mga kagulong. Ayan, papansin nyo, meron siyang valve cover. So game, tara, balik na natin. Wait, konting tip. Pag magbabalik kayo ng valve cover, kailangan nyong lagyan ng konting silicone dito, mga kagulong, dito sa half moon. Konting silicone para iwas tagas. Para hindi siya tumagas, mga kagulong. Ayan, konting silicone. Ganun rin dito sa kabila, konti lang din, para ma-sure lang natin na wala siyang tagas. Yun ang purpose niya. So ayun, konting punas lang dito. Babalik na natin. Tara. Ayan, balik na natin, mga kagulong. So balik natin yung Allen wrench dito sa valve cover. Apat.
Ayan, higpitan na natin. Yan, mahigpit na lahat mga kagulong. Balik na natin yung ignition coil. Yan, balik natin. Then yung mga tinanggal natin dito tsaka dito, may kulang pa mga kagulong. Yung tornilyo sa bracket ng head kailangan natin ibalik. Yung tornilyo dito mga kagulong, yan, huwag niyong kakalimutan yan kasi bracket yan. Yan yung nagsisilbing kapitan ng cylinder head. Mahigpit na po mga kulong. And then ito naman yung sinasabi ko sa inyo, yung banjo bolt. Kakabit na natin siya dito. May washer po siya, dalawa. Ingatan nyo lang po, kailangan makabalik pa rin. Hirap talaga walang nag-video.
Higpitan na natin mga kagulong. Okay. Sunod is bit natin yung carb. So, ngayon, test natin mga gulong. Malalaman natin kung nakandar pa siya o ano. So, let's go. Tara, testing. Test natin. Successful yung ating operation sa ating Raider 150. Refresh at palit ng valve seal. So ngayon, special thankful to sa mga nakatulong ko kay Melvin Arcega at kay Mark Hilaw Deres. Thank you. So ulitin at enjoy, stay safe, ingat, peace out.